Puntahan po natin si Secretary Mon Lopez ng Department of Trade and Industry. Magandang umaga po sa inyo, Sec Mon. Magandang umaga, Sec Martin, Sec Rax, at sa inyo pong mga taga-subaybay. Good morning po. Morning, Sec Mon. Para sa mga probinsya na mapapasailalim sa General Community Quarantine ay magkakaroon na po ng public transportation. Gayon din po ay magbubukas na rin ang ilan sa mga establishmento gaya ng mga mall. Gaano po kalimitado ang mga aktibidad ng mga mall under the GCQ, Sec Mon? Limitado po sila dahil pagdating sa mga leisure activities, hindi pa rin pinapayagan ito. Ano po ba yung mga leisure activities? Ito yung typically mga entertainment centers, mga playground, play centers, skating rinks, theaters, kung saan yung mga convention halls nila. Lahat po ng kung saan nagtitipon-tipon ang mga typically mga kababayan natin. So yun po ay wala pong mga aktibidades doon dahil it is considered non-essential activity po for now. At limitado lang po dun sa mga tindahan po na lalo na yung mga madalas tayong pangangailangan. So nandiyan na ho, bubuksan din yung mga hardware, mga laundry services, drugstores, supermarkets. Limitado ho sa mga ganung tindahan na mga pangangailangan natin sa araw-araw. Secretary, bukod po sa mga negosyo na nagkikater po ng ating basic needs, ano-ano pa yung mga business na maaaring mag-resume ang operation sa mga probinsya po sa ilalim ng ulitin natin under GCQ? So lahat po ng mga under sa GCQ, ang ina-allow na po unang-una under sa manufacturing, lahat po ng mga other manufacturing activities na hindi nakasama sa ECQ ay pwede na sila mag-operate. So kasama po dyan beverages, yung mga non-alcoholic beverage kasama na dyan, yung cement, steel, mga electrical machineries, wood products, mga paper products, motor vehicles, iba-ibang transport equipment. So yan po, allowed na po. Pagdating sa services, nabanggit ninyo yung mga malls, commercial centers, kasama ng hardware, mga housewares, essential housewares, clothing, accessories, even barbershop, salons, mga personal care industries dahil because essential, marami hong request na talagang essential po itong mga serbisyo na to. So, mabalit alam natin na may direct contact ito but doable naman po na maiwasan ang pag-direct contact via the use of mga face shield, mask, and gloves and mga sterilization ng mga equipment nila. Kasama na rin po ang pagpayag na rin sa mga wholesale, retail, trade and repair ng mga motor vehicles, motorcycles. Sa construction po, limited po sa mga essential construction services. Kasama na po dyan yung mga build projects natin, again, subject to strict health protocols. Kunwari, yung mga trabahador ng mga construction workers ay i-house sila sa isang decent na barracks na with complete health facilities din. Publishing, forestry, motion picture, advertising, market research, pati ho yung mga iba-ibang professional services like legal, accounting, insurance, architecture, science, field, and social work activities. Government services, under ECQ, skeletal, pero dito po ay yung lahat ng frontline services ay pwede hong mag-full. Again, linawin natin, Sec Martin, Sec Rax, na ito pong binabasa natin ngayon ay isang paper na i-discuss ngayon sa IATF. Nag-meeting po tayo ngayon para ma-confirm natin bago natin masabi na ito na talaga ang magiging patakaran. But sa ngayon, ito po ang guide natin. And again, under GCQ, meron pa rin mga hindi mapapayagan tulad ng mga entertainment, theaters, cinemas, festivals, carnivals, conventions, trade shows, conferences, mga election rallies, parades,
mga gyms, fitness studios, sports facilities, sports-related activities, gambling, travel agencies, and activities of membership organizations. So, ito po yung even under GCQ ay hindi pa rin siya nirekomendang magbukas. Sekmon, dahil sa COVID-19 pandemic ay nag-trend po sa buong mundo ang work from home scheme. Gaano naman po ka-effective ang ganitong setup dito sa ating bansa? Well, very, very helpful. Actually, kung I'm sure sa ating mga pamilya, makikita natin na mas busy nga daw sila rin ngayon, parang tayo rin, na kahit nasa bahay ay yung mga meetings na nangyayari tulad ng via online meetings, video conferencing ay tuloy-tuloy po. Very effective po yung work from home, lalo na dun sa mga operations na office-related. Ngayon, syempre, pagdating sa actual manufacturing, hindi natin magagawa yung work from home kung hindi dapat nandun tayo sa planta, nasa factories. So dun may physical activities and physical presence needed. Kaya dun hindi applicable na may work from home. But masasabi natin for all other office-related activities, even accounting, nagagawa rin procurement, nagagawa rin from home yan. So with technology, marami na nagagawa sa bahay. Secretary, may mga katanungan po tayo mula sa ating mga kasamahan sa media. Si April Rafales po ng ABS-CBN, sinasabi po ng gobyerno na ang mga LGU o barangay officials na po ang maglalapit ng mga talipapa o mobile palengke sa mga komunidad. Pero marami pa rin po yung nahuhuling nagbebenta dahil walang IATF ID. Ano daw po ang plano para naman po mapabilis ang pag-facilitate ng mga ID na ito para sa mga maliliit na vendors na kailangan naman po talaga magtrabaho para hindi na sila mahuli, kagaya po nung nangyari daw sa Quezon City nung nakarang hapon kung saan isa pong fish vendor ang di umano'y pinagpapalo dahil wala umanong IATF ID. Secretary Mon. Opo, yun dun po ang intindi ko, lalo na kung yun po ay pinopromote ng local government, pwede po silang magbigay ng pass, quarantine pass para sa ganung activities. Pero kung hindi naman po binibigay sa local government, yung pong ating IATF ay pwede rin ma-i-issue doon sa mga pagdating sa pagnenegosyo, retailing, pwede sa DTI yan, sa mga delivery service, pwede rin sa DTI. Pagka mga agriculture related, lalo na I think sa palengke, ay baka sa DA po yan, mag-issue ng mga ID. So depende sa klase ng negosyo ang pag-issue ng ID. Kung transportation, sa DOTR po yun. Ang tanong po ni Joseph Morong, Secretary, Joseph po from GMA, will the government lift the liquor ban in ECQ and GCQ areas? There is an appeal from liquor manufacturers in the country. Sa ECQ, during the ECQ, yung manufacturing po ng mga liquors, alcoholic drinks ang bawal. Under GCQ ay allowed na po lahat ng manufacturing. Yung pag-distribute po, at least as far as IATF is concerned, wala naman po kaming inisyong pag-ban ng mga alcoholic beverages. No? So, yun po ay, I think, isang mga palisiya na pinapairal naman ng iba-ibang LGUs. So, pero sa IATF po, sa pagdating sa retailing, wala po tayong pinipigilan. Opo, Secretary, habol lang din na tanong mula kay Joyce Balanzo naman po, kung na-finalize na daw po yung guidelines ng AITF, ito po ba ay ipipresenta nyo pa sa Pangulo for approval daw po from Joyce Balanzo? Alin pong guidelines? Itong mga industry sectors, kung yung industry sectors na i-clarify natin na i-allow under GCQ, meron yung general guidelines na po ang Pangulo. Doon naman po nakabase ito. Ito po, this is providing basically the detailed subsectors. So, pwede yung hindi na i-presenta uli sa Pangulo. Okay. May tanong po mula kay Samuel Medanilla ng Business Mirror. How many companies daw po ang have been given loan assistance by DTI
para po makarecover naman po sila dun sa epekto ng COVID-19? Opo, ang sa ngayon ho, ang mga serbisyo na binibigay ho, yung mga wage subsidies at yung mga binigay ng DOLE at ng the DOF, yung SSS, mga wage subsidies, at saka yung binibigay ng DSWD. Si DTI po, yung ating pong pautang will be triggered upon the lifting. Ito po kasi ay may kasamang pag-inspect din ng kanilang negosyo. So, ibig sabihin ho, nag-ooperate na ho. So, hindi ho namin magawa kasi under ECQ. Kaya ito po ay mag-uumpisa sa pag-lift po ng ECQ natin. Pero nakaabang na po ang ating operations diyan pagdating ho sa pagpapahiram at low interest rate. At gumawa pa tayo ng extra programs in getting more funds para din sa mga entrepreneurs themselves, hindi lang sa workers, ay yung pagpapautang po para sa kanilang mga working capital requirement. We have asked DBP and Land Bank to secure mga 30 billion pesos para sa ganitong lending activities na low interest cost. Ito po, marami nagtatanong nito, Secretary, will the government require daw po all in GCQ areas na mag-undergo po ng mass testing before being allowed to return to work? Yung as a requirement, it will be required doon lamang sa mga may symptoms at yung may mga karamdaman. Pero as a general requirement, hindi po ito required dahil po as we all know, we are coming from a quarantine period na nakahiwalay tayo sa karamihan ng tao at ibig sabihin in this siguro na tayo ngayon 30 days or more than 30 days na tayo at kung hindi tayo nagkasakit, malaki hong chance naman na wala ho tayong talagang sakit dahil kung hindi po ay lumabas na yung ating sakit. So with this, pwede ho tayong bumalik sa pagtatrabaho at yung kumpanya ho, ang kanya-kanya pong pag-instill kung gusto nilang i-require, mag-test muna lahat bago pumasok or ibibigay yung test pag may karamdaman na. Meron ho tayong protocol na ilalabas din ngayon by today or tomorrow. Meron na tayong draft nito na ipapalabas ng DTI at DOLE para dun sa minimum health standard protocol natin. Kung saan yung testing and we recommended the PCR testing will be done doon sa mga susceptible, yung parang yung mga PUNs and PUIs. No? So doon ho natin ililimit muna yung testing. As we all know, yung ating PCR testing capacity is being expanded as we speak. May target na 20,000 per day test at by May 15 at 30,000 per day test by May 13. So pagka lumalaki na ho yung testing capacity na yun, then we can do more of this testing na lalo na kung kakailanganin ng mga iba-ibang kumpanya. Pero kung tatanungin nyo kung required, hindi po siya required. Yan po ay ililimit muna doon sa may karamdaman. Opo. Secretary, ano daw po yung ine-expect na impact ng implementation ng GCQ sa ating ekonomiya? Well, at least meron pong malaki-laki hong sektor ang nabuksan pa. Siguro halos kalahati ng ating ekonomiya ay at least mag-ooperate na under GCQ areas. Although maisip naman po natin na well, of course, unfortunately, ito pong mga bubuksan na areas, yung GCQ, ay outside Metro Manila and Regions 3 and 4. Alam po natin, ang Metro Manila at Regions 3 and 4, ang malaking share sa economy po natin. So hanggang, ang sinasabi ko po, hindi po, may maitutulong po no, sa lago-uli ng ekonomiya pero hindi po sa malaking paraan, not in a big way, dahil po yung bulk ng operation po ay nasa Metro Manila and Regions 3 and 4 and Cebu and Davao. Lahat po ito under ECQ pa rin. Kaya ho mag-iintay-intay pa tayo ng mga 15 or more days bago ho talaga sigurong umandar uli yung the rest of the economy. But of course, we will have to do it gradually. Gusto ho natin talaga maibalik na yung trabaho but binabalanse ho talaga dito sa infection and transmission rate. Pag na-control na ho natin yan by having more testing capacities,
at mga health facilities, it will allow us to open more the economy. Kaya yun ang ating itinatarget ngayon. Meron special team na gagawin para dito sa pag-increase ng testing capacity ng ating bansa. And dito kausap natin ang private sector. By the way, yung sinabi ko kanina na yung mga private sector na lalo na ito yung mga major companies, sila po yung nagsasabi na on their own, they will do 100% testing. Kasi sila po ay merong capacity magpa-test using the PCR, and that is what they are going to do. Yung iba po ay nag-i-invest din sa mga testing laboratories at mga machines, and they are willing also to increase the testing capacity that they can offer to the public. So yan po ang kailangang mapadami natin, yung kapasidad na yan, para mas marami pa tayong Pilipino ma-test. Maraming salamat po sa inyong panahon, Secretary Ramon Lopez ng DTI. Mabuhay po kayo, sir.